할렐루야. 이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 계시록 8장 1절로 13절입니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 8, verse 1 to 13. 우리 한 절씩 교독하십시다. Ulitan po nating basahin. 일곱째 인을 떼실 때에 하늘이 반 시간쯤 고요하더니 Pagkatapos nito'y nakita ko ang pitong anghel na nakatayo sa harapan ng Diyos at binigyan ng trumpeta ang bawat isa sa kanila. 또 다른 천사가 와서 제단 곁에 서서 금 향로를 가지고 많은 향을 받았으니 이는 모든 성도의 기도와 합하여 보좌 앞 금 제단에 드리고자 함이라. Mula sa kamay ng anghel ay tumaas sa harapan ng Diyos ang usok ng insenso, kasabay ng mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. 천사가 향로를 가지고 제단에 불을 담아다가 땅에 쏟음에 우레와 음성과 번개와 지진이 나더라. At humanda ang pitong anghel na may pitong trumpeta upang hipan ang mga ito. 첫째 천사가 나팔을 부니 피 섞인 우박과 불이 나와서 땅에 쏟아짐에 땅의 3분의 1이 타버리고 수목의 3분의 1도 타버리고 각종 푸른 풀도 타버렸더라. Hinipan ng ikalawang anghel ang kanyang trumpeta at bumagsak sa dagat ang isang parang malaking bundok na nasusunog. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat. 바닷 가운데 생명 가진 피조물들의 3분의 1이 죽고 배들의 3분의 1이 깨지더라. Hinipan ng ikatlong anghel ang kanyang trumpeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituing nagliliyab na parang sulo at bumagsak sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal. 이 별 이름은 쓴 쑥이라. 물의 3분의 1이 쓴 쑥이 되매 그 물이 쓴 물이 되므로 많은 사람이 죽더라. Hinipan ng ikaapat na anghel ang kanyang trumpeta at napinsala ang ikatlong bahagi ng araw, ang ikatlong bahagi ng buwan at ang ikatlong bahagi ng mga bituin. Kaya't nawala ang ikatlong bahagi ng kanilang liwanag. Nagdilim ang ikatlong bahagi ng maghapon at walang tumanglaw sa ikatlong bahagi ng magdamag. 함께 읽으십시다. Sabay-sabay po tayo. 내가 또 보고 들으니 공중에 날아가는 독수리가 큰 소리로 이르되 땅에 사는 자들에게 화가 있으리니 이는 새 천사들이 불어야 할 나팔 소리가 남아 있음이로다 하더라. 아멘. 마지막 지구 종말의 나팔 소리를 우리가 지금 듣고 있습니다. Ngayon po ay pinapakinggan natin ang mensahe na may pamagat ang babalang trompeta para sa mga katapusan ng mundo. 우리는 창세기도 잘 알아야 되지만 계시록도 잘 붙들어야 됩니다. Bagamat dapat na mainam na alam natin ang Genesis, gayon din naman ang aklat ng pahayag. 우리는 나중심에서 지금 내가 살고 있는 시간대와 내가 살고 있는 이 지역에서 벗어나지를 못하는 때가 많아요. Maraming pagkakataon na hindi tayo makalaya sa pagiging nakasentro sa ating sarili. 그러나 여러분 우리는 하나님의 자녀가 됐습니다. Gayunpaman kayo ay naging mga anak na ng Diyos. 하나님이 지구를 돌리시는 목적은 인류 구원 사역을 위해서 돌리십니다. Ang layunin na pinaiikot ng Diyos ang mundo ay para sa pagliligtas ng sangkatauhan. 왜냐하면 아담과 함께 모든 사람이 하나님께 반역을 하고 창조 질서를 깨버렸습니다. Dahil ang lahat ng tao, kabilang kay Adan, ay nagrebelde laban sa Diyos at sinira ang pagkakaayos ng mga nilikha. 이제 이 아담과 함께 모든 사람이 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. At kasama nga kay Adan, tayo rin ay sinentensyahan ng kaparusahan sa walang hanggang impyerno. 그래서 하나님은 이들을 구원하여 새 사람으로 새 생명을 주시기 위해서 지구 재창조 사역을 지금 진행하고 있는 것입니다. At para nga ang mga tao ay iligtas at bigyan ng bagong buhay, patuloy na pinapaikot ng Diyos ang mundo at ginagawa niya ang gawain ng paglilikhang muli o recreation. 우리 관심이 여기에 있어야 돼요. 하나님은 지구를 운행하시는데 지금 재창조 사역, 구원 사역을 위해서 운행을 하신다. Kinokontrol ng Diyos ang buong mundo at patuloy na isinasagawa niya yung recreation ministry. 그렇다면 우리 각 개인의 인생의 목적은 무엇입니까? Ano bang layunin ng buhay ng bawat isa sa atin? 그리고 각 개인의 인생 목적도 이 땅에 잠시 육신의 삶을 인생을 살면서 구원받는 것이 최고의 목적입니다. Ang pinakadakilang layunin natin ay habang nabubuhay tayo maligtas. 근데 제일 크게 속는 게요. 돈 많이 벌어 부자 되고 높은 자리 앉고 뭔가 잘 먹고 잘 살고 이런 데 속아요.
Pero yung pinakamalaking dumadaya sa mga tao na bagay ay yung pagnanais na sila ay maging mayaman o sila ay magkaroon ng mataas na posisyon, magkaroon ng magandang buhay. 그런 건 참 있어도 되고 없어도 되고 그냥 지나가는 것입니다. Ang mga bagay nito ay maaring okay lang kung meron ka, okay lang din kung wala ka nito dahil lilipas lang ang mga ito. 그러나 변치 않는 한 가지 붙들어야 되는데 인생의 목적은 구원받는 것이다. Pero isang bagay na dapat nating panghawakan na hindi magbabago, ito yung pagtanggap ng kaligtasan habang may buhay tayo. 구원은 오직 한 가지 예수 그리스도를 나의 구주로 영접해야 구원받습니다. At isa lang paraan para tayo tumanggap ng kaligtasan, ito ay ang pagtanggap sa Panginoon Jesucristo. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접한 사람은 이제 계속해서 아침에 일어나면 다시 예수 그리스도를 다시 한번 모시고 확인하고 이제 내 모든 관심을 주 예수 그리스도께 집중하며 살아야 돼요. Sa taong tumanggap na sa Panginoon Jesucristo, pagising pa lang niya sa umaga, ay muli tinitiyak niya kung Panginoon ba niya ang Panginoon Jesucristo at nakafocus siya sa Panginoon. 그러면 이제 오늘 메시지 제목이 지구 종말의 경고나팔이라는 제목으로 말씀을 받습니다. Ngayon, tatanggapin natin ang mensahe. Ang pamagat nito ay ang babalang trompeta para sa mga huling araw o sa katapusan ng mundo. 이게 크게는 지구 종말이지만 작게는 개인 종말의 경고나팔이 될 수도 있는 거예요. Hindi lamang ito para sa wakas ng mundo, ngunit ito rin ay babalang trompeta para sa katapusan ng isang individual. 모든 각 사람은 개인 종말을 맞습니다. Bawat tao ay haharap sa kanilang individual na hangganan. 근데 그 모든 각 사람들이 이제 이 마지막 사람들이 이제 이 생활을 하는 그 지구 종말 그 시간대에 맞춰서 이제 이 계시록이 많이 기록된 점이 있죠. Nakikita nga natin na nakatala dito sa Aklat ng Pahayag yung mga bagay na magaganap sa mga panahon na ito. 그러나 개인 종말의 관점으로도 이 계시록을 봐야 돼요. Ngunit hindi lang sa pananaw ng katapusan ng mundo, ngunit nandun din yung pananaw nating tignan yung ating individual na hangganan sa pagbasa natin ng aklat na to. 오늘 우리가 열었던 계시록 8장부터 11장까지는 일곱인 가운데 마지막 일곱인을 떼실 때 일곱 나팔 재앙이 내리는 내용들입니다. Makita natin na mula dun sa chapter 8 hanggang 11, nilalaman nito yung pitong mga trumpeta na nagpapahayag ng mga salot na darating pag nabuksan na yung pitong selyo. 일곱인이 이제 마지막 일곱인이 떼지면서 일곱 나팔이 나와요. Makikita natin na andun yung pitong mga trumpeta. 그리고 일곱 나팔 중에 이제 마지막 일곱 번째 나팔이 불리면서 일곱 대접 심판이 나옵니다. At kapag nabuksan na yung ikapitong selyo, doon na darating ngayon yung mga salot na dating o kapighatian. 이 계시록을 가지고 겁을 주면서 이제 사람들을 이렇게 속이고 이상한 데로 끌고 갔던 악한 자들 때문에 이 계시록이 오해를 많이 받고 있어요. Maraming mga masasama na dumadaya sa mga tao at kanilang binibigyan ng maling pangunawa ang mga tao patungkol sa aklat ng pahayag. 그러나 하나님은 이 우리 사람을 구원하시기 위해서 지금 지구를 운행하십니다. Para iligtas sa mga tao ay pinukontrol ng Diyos ang mundo. 하나님은 우리를 구원하신 하나님이 우리를 이처럼 사랑하사 그리스도를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. 이게 목적입니다. Gayon na lang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na binigay niya si Kristo para sa ating kaligtasan. Ito yung layunin ng Diyos. 그래서 오늘 본문 계시록 8장을 통해서 알리는 이 나팔 소리는 믿지 않는 자들에게는 회개하라는 경고의 나팔입니다. At itong ang pitong trompeta na hihipan, ito ay mensahe ng babala sa mga hindi mananampalataya upang sila'y magsisi. 왜냐하면 그대로 살면 이제 영원한 지옥 형벌이 선고되어졌는데 집행되어지는 거예요. Dahil kung mananatili sila sa ganong buhay, sila ay tiyak na tungo doon sa kaparusahan ng impyerno. 그래서 우리 육신의 삶을 사는 기간 동안에 내가 주인 된 것 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모셔야 구원받고 새 생명을 얻어요. Habang tayo nasa physical na buhay, dapat natanggapin natin ang Panginoon Jesucristo at gawing Panginoon natin na tayo maligtas. 그럼 우리처럼 이제 새 생명 얻어 믿는 자들에게는 기도와 순종으로 마지막 환란을 준비하라는 준비 나팔 소리라고 할 수 있어요.
At ang mga trompeta nito ay matatawag din na babala upang maghanda ang mga mananampalataya para sa darating na panahon ng kapighatian sa pamamagitan ng panalangin at pagsunod. 여기서 이 나팔은요, 이제 앞으로 후에 있을 재앙을 알리는 나팔을 의미하기도 합니다. At maaring kahulugan din ng mga trompeta na to ang pagbibigay ng impormasyon patungkol sa mga darating na sakuna sa kinabukasan. 그리고 이 나팔을 부는 천사들이 하나님 앞에 서 있다는 것은 이 모든 일들이 또 이 모든 심판이 하나님에 의해서 이루어진다는 사실을 우리가 알아야 돼요. Dapat din nating malaman ang katotohanan na yung mga anghel na may dala ng mga trompeta na to ay nakatayo sa harapan ng Diyos, na ibig sabihin ang lahat ng mga paghatol na ito ay mula sa Diyos. 그럼 오늘 본문에서 가장 중요한 대목들을 우리가 좀 붙들려면요, 이제 성도의 기도와 하나님의 응답이 어떻게 이루어지는가를 봐야 돼요. Isa sa mga mahalaga na dapat nating tingnan at panghawakan ay ang panalangin ng mga mananampalataya at ang pagtugon ng Diyos sa kanila. 대부분의 성도들이 기도에 관해서 오해하고 있죠. Karamihan ng mga mananampalataya ay mali ang pag-unawa patungkol sa panalangin. 오늘 본문 말씀은요, 6장에서 시작된 일곱인 심판의 마지막 일곱 인이 떼어지는 장면과 천사들이 일곱 나팔을 받는 장면이 펼쳐집니다. Nakita natin sa ating teksto yung pangyayari kung saan nabuksan yung ikapitong selyo at ang paghatol ng Diyos ay nagsimula doon sa chapter 6. Ando din naman yung mga anghel na may hawak ng 7 trompeta. 그때 일곱 인이 떼어지고 일곱 나팔이 이제 이 천사들에게 주어진 그때 하늘이 반시쯤 고요해졌다고 말을 해요. Sinabi ng ang ikapitong selyo ay nabuksan, ay nagkaroon ng pagtahimik doon sa kalangitan. 쉽게 말하면 일곱 인의 재앙에서 일곱 나팔 재앙으로 넘어가는 그 부분에 고요한 정적의 시간, 고요한 시간이 주어진 것입니다. Ibig sabihin, nagkaroon ngayon ng puwang ng sandaling katahimikan mula doon sa mga salot ng nabuksan yung 7 selyo hanggang doon sa darating ng mga salot ng hipan ang 7 trompeta. 하나님은 큰 일을 당신이 주관하시는데 우리 믿는 자들과 꼭 상의를 하시고 믿는 자들에게 알리시고 그 믿는 자들의 기도를 받으시며 주관을 해요. Kita natin yung mga anghel, sila yung nagdadala ng mga panalangin ng mga mananampalataya. 예를 들어 소돔 고모라가 멸망당하기 전에 하나님이 아브라함에게 알리셨습니다. Nakita natin sa panahon noon bago dumating yung salot o paghatol ng Diyos sa Sodom at Gomora ay nakipag-ugnayan siya kay Abraham. 그리고 아브라함의 중보 기도를 받으신 다음에 소돔 고모라에 이제 이 롯을 이렇게 밖으로 피해 가도록 하고 소돔 고모라가 멸망당하는 걸 볼 수가 있죠. Makita rin natin na matapos na namagitan si Abraham sa pamagitan ng panalangin para kay Lot, Sodom at Gomora, ay nailigtas niya ang kanyang pamangkin at saka naman nawasak ang Sodom at Gomora. 그래서 개인 종말도 마찬가지고 지구 종말도 마찬가지지만 큰 이벤트마다 하나님은요, 우리 믿는 자의 기도를 받으십니다. Makita natin na hindi lamang sa katapusan ng mundo, individual na katapusan sa mga mahalagang mga pangyayari, napakahalaga na ating pananalangin, pamamagitan. 중요한 내용이에요. 3절, 4절에 이렇게 보면 성도의 기도가 향연과 함께 하나님 보좌에 올라간다고 하셨어요. Makita natin sa mga talatang 3 hanggang 4 na sinasabing ang ating mga panalangin ay umaakit sa trono ng Diyos kasama ang limuyak na insenso. 여러분 이 말을 잘 알아들어야 돼요. Dapat natin itong maunawaan. 우리가 구원받을 수 있는 유일한 길은 그리스도 예수님의 피제사, 그걸 믿는 믿음의 고백으로 구약에는 양을 잡아 그 피를 단에 뿌림으로 예배가 됐어요. Sa lumang tipan, bilang kapahayagan ng kanilang pananampalataya, sila ay naghahandog o nag-aalay ng dugo sa kanilang pagsamba. Ibinubus nila ito doon sa altar. 그리고 우리가 죽어야 할 그 자리에 그 양이나 소나 비둘기가 대신 죽어 번제로 드려집니다. Sa lugar kung saan tayo yung dapat na mamatay, ay pinapatay ang isang tupa o ito inaalay sa Panginoon. At 아벨은 nagkakaroon 이 번제를 드렸는데 가인은 이 번제가 뭔지 몰랐어요. ng pag-aalay ng dugo. Ito'y alam ni Abel, ngunit hindi ito alam ni Cain. 그래서
구약 때는 이제 예배를 위해 제사를 드리는데 이 희생 제사를 계속 드려야 됐습니다. Kaya nga doon sa lumang tipan, tuwing sa panahon na may pagsamba sila, dapat silang patuloy na mag-alay ng ganito. 근데 그 모든 희생 제사를 이제 총망라해서 예수께서 십자가에 죽으심으로 단번에 영원한 피제사를 완성하셨어요. Ngunit sa pamamagitan ng kamatayan sa krus ng Panginoon Jesucristo, ay ganap na winakasan na niya ang ibang mga paghahandog o pag-aalay. 단번에 영원히 완성된 그 피제사가 이제 천국 보좌 앞에 이 번제단에 있어요. Nakita natin na ginanap niya na ito at tayong ay nasa harapan ng trono ng Diyos. 그 향연을 함께 향로에 넣고 우리 기도가 함께 들어가며 하나님 보좌로 올라가는 것입니다. Tayo ay nananalangin at umakit ang mga panalangin natin kasama ang insenso doon sa trono ng Diyos. 그게 바로 예수 그리스도의 이름으로 기도하는 거예요. 예수 그리스도 이름으로 사는 거예요. Ito ibig sabihin na tayo ay namumuhay sa pangalan ng Panginoon Jesucristo at nananalangin tayo sa pangalan niya. 그래서 이 기도는 반드시 예수 그리스도의 이 번제, 단번에 영원히 완성된 그 번제를 힘입어 우리가 예배가 되고 그리고 기도가 되는 거예요. Makakapanalangin tayo, makakasamba tayo sa paghawak natin doon sa ginawa ng Panginoon Jesucristo sa krus, sa pag-ahandog, pag-aalay ng kanyang sarili. 절대로 내 이름으로 기도할 수 없어요. Hindi tayo maaaring manalangin sa sariling pangalan natin. 예수 그리스도의 이름으로, 예수 그리스도의 사람으로 하나님의 자녀로 아버지 하나님께 기도하는 거예요. Sa pangalan ng Panginoon Jesucristo, bilang anak ng Diyos, bilang tauhan ng Diyos, tayo nananalangin sa Diyos Ama. 그러면 기도는 항상 즉각적각 아버지 하나님께 상달되지만 지금 현재 오늘 본문에 나와 있는 이 시간, 고요한 시간은 이제 중요한 내용, 전 세계 성도들이 합심하여 기도하는 시간으로 지금 주어지고 있는 거예요. Bagamat ang ating panalangin ay direkta agad makakaabot sa ating Diyos Ama, ngunit ngayon sa ating tekstong binasa, mahalaga yung panahon na nagsasama-sama ang mga mananampalataya at nagkakaisa sa panalangin. 소돔 고모라 멸망 전에 아브라함과 상의하시고 아브라함의 기도를 하나님이 들으셨어요. Bago nawasak ang Sodom at Gomorrah, ay pinakinggan ng Diyos ang panalangin o pagtawag ni Abraham. 우리 한국도 6.25 전쟁으로 이제 거의 부산만, 한국의 제일 남단에 있는 부산만 남고 전부 점령당했습니다. Nakita rin natin sa panahon ng pakikipaglaban noon, ang buong Korea, andun yung pagkawasak, ngunit natira lang ang lugar ng Busan. 근데 부산에 모인 모든 이제 목사님들과 이 중직자들이 전부 함께 한 장소에 모여서 하나님께 기도했어요. Sa isang lugar dun sa Busan, ang mga pastor at ang mga manggagawa sa church, sila ay sama-samang nanalangin. 그 기도를 들으시고 이제 하나님께서 미군이 참전케 하시고 메가드 장군의 총사령관으로 이제 등극하게 하시고 인천 상륙 작전이 이루어진 것입니다. Nakita natin na dinilig ng Diyos ang kanilang panalangin at anong pagkilos niya sa mga tao na ginamit niya upang magkaroon ng kaayusan at mapanumbalik. 그게 없었으면 우리 한국은 공산화됐고 저 중국이나 저 북한과 같이 지금 철저히 가난하고 못 살고 저주받은 국가가 되었을 거예요. At kung hindi nangyari yun, maaring naging komunista na bansa ang Korea, ang South Korea, naging katulad ito ng China o ng North Korea na napakahirap at andun yung mga sumpang nararanasan ng bansa. 이렇게 나라나 개인이나 지구의 중요한 이벤트 때 특별히 하나님은 이 성도의 기도를 받으십니다. Kaya sa isang individual man o may mahalaga mang pagdidesisyonan o pangyayari, isasagawa, dapat andun yung pananalangin at pagtawag sa Panginoon. 그래서 개인을 위해서 이제 개인이 임종하기 전에 이렇게 교회가 이제 가서 함께 기도하는 거 아주 중요한 거예요. Napakahalaga nga ng pagtawag sa pananalangin. 여러분이 전도 대상자들이 이제 이 중요한 이제 개인 종말을 맞기 전에 이렇게 내게 뭔가 사인이 오면요, 그때 가서 말씀 전하고 기도해 주는 게 아주 중요한 것입니다. At napakahalaga rin na ipanalangin din natin yung mga tao na isa ating makakilala sa Panginoon at mamagitan tayo para sa kanila. 이처럼 이제 제단 곁에 서서 금 향로를 가지고 서 있는 천사의 모습을 우리가 볼 수 있지요.
Makikita natin dito sa ating binasa yung anghel na nandun sa harapan ng dambana at dala-dala niya yung gininto ang lalagyan ng insenso. 그 금향로에 이 제단 예수 그리스도의 이 향연을 집어넣고 성도의 기도를 집어넣어서 보좌에 올려요. Kita natin na dala-dala ng mga anghel itong gininto ang sunugan ng insenso at kasama doon nilalagay mga panalangin dinadala sa trono ng Diyos. 이처럼 이제 우리가 알기 쉽게 지금 이렇게 그림으로 보여주시는데 성도의 기도는 반드시 향기로운 향으로 하나님께 올라가는 것입니다. Para maunawaan nating mainam, may mga larawan na makikita natin, ngunit makita natin na ang panalangin ng mga mananampalataya ay parang mabangong samyo ng insensong umaabot sa trono ng Diyos. 그러면 이 기도가 하늘 보좌와 이 지상에서 이루어지는 여러 역사를 잇는 가교 역할을 감당해줘요. At namamagitan nga para sa atin yung mga anghel, dinadala nila yung mga panalangin natin doon sa trono ng Diyos. 그래서 우리의 기도를요, 아버지 하나님께서는 항상 하나도 빠짐없이 들으시고 그 기도에 응답하시는 줄 믿으시기를 바랍니다. Kung manampalataya tayo, wala ni isa mang liban na panalangin na hindi pinakinggan ng ating Diyos Ama at tinutugon niya ito. 그러면 이제 두 번째로 이 나팔은요, 경고를 위해 나팔이 주어지고 신호를 위해 나팔이 주어지고 전쟁의 선포를 의미하기도 하고 그렇습니다. At pangalawa, ang mga trompeta na nabanggit sila hihipan bilang patungkol sa pagbibigay ng babala at pagdedeklara ng digmaan o ng labanan. 이제 기도를 받으시고 6절에요. 7 나팔을 가진 7 천사가 이제는 차례로 나팔을 불기 시작합니다. Nakita natin sa verse 6 na may 7 anghel doon, na may 7 trompeta at nagsimula silang maghanda na hipa ng mga ito. 첫째 천사가 나팔을 부는데 피 섞인 우박과 불이 나와서요. 땅에 쏟아집니다. Nang hipa ng unang anghel, ang unang trompeta ay bumagsak mula sa langit ang mga ulan ng yelo at ganoon din naman ang mga apoy na may halong dugo. 그러면서 땅의 3분의 1이 불타고 모든 이 초목의 3분의 1이 타버립니다. At ikatlong bahagi nga ng lupa o ng mundo ay nasunog at ikatlong bahagi din ng mga kagubatan o ng mga puno. 그 전에 7 인의 재앙이 있었을 때 땅의 4분의 1이 피해를 받았죠. Makikita natin na andun nga na ang ikalimang anghel ng kanyang hipa naman ay bumaba din yung ikatlong bahagi ng salot sa dagat na ito'y naging dugo. 4분의 1이 황폐된 상태에서 다시 3분의 1이 이제 불타버리고 이 재앙을 받지요. Kita natin na nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa at andun yung salot na dumating. 그러면 이제 전체적으로 봐서 4분의 1이 타버리고 그 중에 3분의 1이 또 타버렸으니까 이제는 전체적으로 봐서는 반이 남은 거예요. Kung ikatlong bahagi ay nasunog, ikatlong bahagi ay naapektuhan, parang halos kalahati na yung tumanggap ngayon ng salot. 그때 하나님은 없다, 뭐 이제 우연이 된 것이다, 이 불신 말을 하는 자들에게는 이 복음 전하기가 아주 좋은 상황이 될 수 있겠지요. Sa panahon na ganito, ito yung mahalagang pagkakataon na ipahayag yung ebanghelyo sa mga taon nagsasabing wala ang Diyos o hindi totoo ang Diyos. 둘째 천사가 나팔을 불기 시작합니다. Simulang hipa ng ikalawang anghel ang trompeta. 그때 나팔이 쫙 부러지니까 불붙은 큰 산 같은 것이 바다에 던져집니다. Nakita natin ang napakalaking bundok ay nasunog at ito itinapon doon sa dagat. 바다 3분의 1이 피가 되고 바다 생물 3분의 1이 죽고 배들도 3분의 1이 다 깨져버립니다. Ikatlong bahagi ng dagat ay naging dugo at ikatlong bahagi dito ng mga namumuhay dito ay nangamatay at ikatlong bahagi rin ng mga barko ay nangasira. 육지뿐 아니라 바다 기능도 이제는 절반 정도가 전부 깨져버렸어요. Nakita natin na nasira din dito yung kanilang pakikipagkalakalan sa dagat. 이제 셋째 천사가 나팔을 붑니다. At ang ikatlong anghel naman ay hinipan din ang ikatlong trompeta. 그러자 햇불같이 타는 큰 별이 하늘에서 떨어지는데 이 강들과 물샘에 떨어집니다. Nakikita natin na mula sa langit ay may nahulog na parang nagliliyab na bituin. 이 옛날에는 이 사도 요한 때는 물샘 하면 뭐 얼른 이해가 잘 안 됐겠지만 요즘은요 큰 댐들이 많잖아요. 이 댐들에
이 큰 별들이 떨어집니다. Makita natin na may mga panon may mga bulalakaw na nahulog mula sa langit at ito ay bumabagsak. 이로 인해서 강 3분의 1과 이 댐 주변의 물샘들이 전부 파괴돼 버려요. At dahil nga sa mga nagsibagsak na ito, ang ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal ay nangasira. 그러면 어떻게 되겠습니까? At ano mangyayari? 처체에 많은 사람들이 피해를 받고 물이 없어 죽게 되는 거예요. Napakaraming mga tao ang nangamatay at naapektuhan dahil wala silang mainom dahil ang tubig ay pumait. 이제 네 번째 천사가 나팔을 붑니다. Nilipan na ika-4 na anghel ang kanyang trompeta. 이때 해와 달과 별 3분의 1이 타격을 받아 온 땅이 깜깜해지고 어두워집니다. At napinsala ikatlong bahagi ng araw, ng buwan, at ng mga bituin kung kaya't nagkaroon ng matinding kadiliman sa mundo. 애굽 출애굽 전에 애굽에 10가지 재앙이 내려졌을 때를 생각하면 우리가 짐작할 수 있지요. Maaring makita natin ito kung babalikan natin bago naganap yung Exodus na nangyari yung pagdilim doon sa Ehipto. 애굽 사람들도 얼마나 두려웠던지 아마 이것저것 전부 은금 보물 막 전부 다 이렇게 주면서 빨리 이걸 노잣돈 삼아 나가세요 하고 이스라엘을 나가도록 도와준 거예요. At gaano yung pagkatakot ng mga Ehipsyo na lahat ng mga ari-arian nila, kayamanan nila, ginto at pilak ay pinamigay nila sa mga Israelita upang mabilis na silang umalis. 이렇게 하나님이 일곱 인의 재앙으로, 일곱 나팔의 재앙으로, 일곱 대접의 재앙으로 이 땅을 혼을 낼 때요. 이때 전도 대상자들에게 전도할 수 있는 철호의 기회가 되는 거예요. At sa pagkakataon na ito na dumating na yung mga 7 salot o yung 7 mga trompeta, ito'y mahalagang pagkakataon para ibahagi ebanghelyo sa mga hindi mananampalataya. 그래서 세 번째로 이 나팔 재앙의 목적도 지구 종말의 경고예요. Pangatlo, ang layunin ng mga trompeta na nagdulot ng mga pagkasira o salot, ito'y babala sa katapusan ng mundo. 각 개인의 종말도 이런 내용의 이제 이 재앙들이 임하면서 이제 이 돌아가시기 때문에 이걸 잘 파악하면서 그를 도와 메시지를 주고 전도할 수 있어야 돼요. At sa individual na hangganan, makikita nga natin ito, ito rin naman ay babala para sa mga hindi pa nakarinig na sila bahaginan ng ebanghelyo bago sila sumapit sa ganun. 그러면서 13절에 보니까요. 내가 또 보고 들으니 공중에 날아가는 독수리가 큰 소리로 이르되 땅에 있는 자들에게 화가 있으리니 화가 있으리니 그랬어요. Sabi nga ng talatang 13, pagkatapos ay nakita ko ang isang agilang lumilipad sa kalawakan at narinig ko itong sumisigaw. Kalagim-lagim, talagang kalagim-lagim ang sasapitin ng lahat ng nasa lupa pagtunog ng mga trompetang hihipan ng 3 pang anghel. 왜냐하면 앞으로도 새 천사들이 불어야 할 나팔이 남아있기 때문입니다. Dahil may natitira pang 3 trompetang hihipan ng 3 anghel. 두려워해야 될 자들이 누구예요? Sino yung dapat matakot sa mga ito? 땅에 사는 자들이에요. Yung mga nakatira sa mundo, sa lupa. 여러분의 시민권은 어디에 있습니까? Nasaan ang inyong pagkamamamayan? 우리는 천국 시민권을 받은 자들이에요. Tinanggap na natin ang pagkamamamayan sa langit. 우리는 천국 본향의 아버지 하나님께 속한 자요, 이 땅에 지금 파견 나와 살고 있는 거예요. Tayo namumuhay na tayo ay kabilang sa Panginoon at ang tunay nating bayan ay sa langit. 우리 재앙을 두려워할 이유가 없죠. Walang dahilan na yung mga sakuna o salot na ito ay katakutan natin. 일단 앞으로도 남은 이 재앙이 이제 이 새 나팔이 더 불어줘야 돼요. At darating muli ang 3 pang mga anghel at hihipan na 3 pang trompeta. 근데 그 마지막 나팔에는 7 대접의 이 재앙이 이제 펼쳐지는 거예요. Nakita natin na sa ika-7 ay darating ang higit na mas matindi o malaking salot. 지금까지 재앙만으로도 지구 3분의 1, 지구 반이 화를 입었어요. Noon ay ikatlong bahagi lamang ang napinsala. 더욱 큰 화를 이렇게 가져오는 나팔 재앙이 3가지나 남아있고 이제는 그 3가지 안에 7 대접의 재앙이 나오는 거예요. Kung may natitira pa na 3 trompeta na may mas matindi o mas higit na mga salot na darating. 이제 이 재앙의 강도가 더욱 강해지겠죠.
makita natin na lalong maapektuhan ang marami. 하나님이 왜 우리에게 이 재앙을 미리 알려주십니까? Bakit mas maagang pinaalam to sa atin ng Diyos sa mga darating na to? 겁주기 위해서입니까? At upang tayo mag-iwas sa mga ito? 아니에요. 재앙의 목적은 파괴와 멸망이 아니에요. Hindi ang pagkasira o pagwasak ang layunin ng mga salot na ito. 이 재앙을 주심은 이를 통해서요. 하나님이 경고하시고 믿지 않는 자들이 그리스도 앞에 돌아오기를 원하시는 것이 주님의 목적이에요. Ang layunin ng Panginoon sa mga kalamidad na ito ay bigyang babala ang mga hindi mananampalataya na sila nga ay manumbalik sa Kanya. 또한 이제 믿는 자들에게 이 하나님의 백성들로 하여금 세상의 마음 뺏기고 이제 살고 있다. 그러면 그거 끊게 하시고 그 악으로부터 구원하시기 위한 목적일 수도 있어요. At maaring para naman sa mga mananampalataya na ang layunin ng Diyos ay sila ay alisin sa mga bagay na kung saan nahuhumaling sila ang mga bagay na makamundo at iligtas sila sa masama. 그래서 각 개인에게도 이런 종말이 이제 순서대로 이렇게 펼쳐져 나가는데 지구 종말에도 이런 재앙들이 이제 펼쳐지는 거예요. At sa bawat individual na ipinaalam ito, makita natin may pagkakasunod-sunod yung mga salot, ito rin magaganap sa mga huling araw. 그렇다면 남은 자들을 돕기 위해서 우리가 교회가 뭘 준비해야 될 것인가를 놓고 기도해야 되겠죠. At kaya dapat tayo at ang church ay manalangin. Paano ba natin tutulungan yung mga tao na ito? 예를 들어서 딸락에 이런 재앙이 이제 앞으로 한 달 후에 펼쳐진다. 그럼 어떻게 해야 되겠습니까? Halimbawa sa lugar ng Tarlac, pagkatapos ng isang buwan darating yung mga salot na ito, anong dapat yung gawin? 딸락에 이제 곳곳에 이 베이스 캠프들을 치고 캠프 요원들을 준비하고 이제 전도와 선교를 위해서 캠프 준비를 준비하면서 기도해야 될 것 아니요. Di ba dapat kayo manalangin at maghanda kayo ng mga base camp sa iba't ibang mga lugar at maghanda ang mga team na naroroon para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon? 근데 재앙이 온단다. 우리 흰옷 입고 가자. 이런 미친 사람들이 있었어요. When maraming mga wala sa sariling pag-iisip, sabi na, ako darating na yung mga araw na ito, magdamit tayo ng ganito at magkatipon tayo. 회개할 가능성이 있는 사람들 편에서 볼 때 경고의 시간은 하나님의 자비를 덧입는 시간이 되는 거예요. Kita natin sa panahon ng pagbigay babala na ito, ang mga magsisis manunumbalik sa Panginoon, sila yung magdarabit sa Diyos. 이처럼 하나님께서는요, 회개하고 복음 받을 자들을 끝까지 기다리고 계신다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Katandaan natin na ang Diyos ay patuloy na naghihintay hanggang sa huli upang ang mga tao ay magsisi at tanggapin nila yung mabuting balita. 이 경고의 나팔을 통해서요, 믿는 우리가 스스로를 살피기를 원하시고 오직 예수 그리스도만 붙들고 언약의 여정을 따르기를 원하시는 겁니다. Nais din ng Diyos na ating eksaminin yung ating mga sarili sa pamagitan ng babala na ito, na manghawak lamang tayo kay Jesucristo at sumunod sa Diyos sa lakbayin sa tipan. 그렇다면 결론, 이 재앙의 때에 우리는 어떻게 살며 주변을 도와줘야 되겠습니까? Ating conclusion, paano tayo dapat na mamuhay sa panahon na ito ng mga sakuna at paano natin matutulungan yung mga tao sa paligid natin? 그 첫째가 항상 깨어 주님께 관심을 집중하고 기도하는 거예요. Una, lagi tayong maging gising, nakafocus sa Panginoon at nananalangin. 주님의 날에 주님 재림이 언제 임할지 모르기 때문에 이런 날마다 깨어서 기도함으로 주님과 동행하며 주님의 뜻을 분별하는 삶을 살면서 준비해야죠. Dahil di natin alam kailan muli magbabalik ang Panginoon, dapat tayong mamuhay sa buhay na alam natin ano yung kalooban niya at lumakad tayo kasama siya. 내가 위하여 전도 대상자로 놓고 이제 이 관리하며 기도하는 사람들도요. 각 개개인별로 개인 종말이 어떤 시간표로 지금 오고 있는가를 이렇게 살피면서 도와줘야 돼요. At dapat na may listahan tayo ng mga taong pinapanalangin natin maebanghelyohan at i-check natin sila isa sa ano na yung kalalagayan nila at ipanalangin sila. 근데 두 번째로 이 재앙을 절대로 두려워하지 말고 주님이 나와 함께 계신 나는 하나님의 자녀인데 두려워하지 말고 지혜롭게 대처해야 돼요. At ikalawa, huwag natin katakutan ang mga sakuna na darating na ito, kundi tayo ay maging matalino dahil kasama natin ang Panginoon at mga anak tayo ng Diyos. 하나님께서 요셉에게 꿈을 통해서 애굽의 재앙을 알려주셨잖아요.
Pinaalam ng Diyos kay Joseph ang darating na salot sa Ehipto sa pamamagitan ng panaginip. 오늘 우리에게도 개인 이 종말이나 지구 종말 때 이 재앙이 어떻게 올 것을 지금 미리 알려주고 계시잖아요. Hindi naman ipinaalam ng Diyos sa atin ng mas maaga yung mga bagay na darating. 그러면 이걸 알고요, 겁내지 말고 이를 이용하여 의연하게 이제 전도 캠프 시간으로 사용할 수 있어야 돼요. At huwag nating katakutan yung mga bagay na ito, ngunit maging pagkakataon to na maghanda tayo para sa evangelism camp. 그래서 첫째 깨어 기도하는 거요. 둘째는 재앙 두려워하지 말고 지혜롭게 대처해야 돼요. At tayo nga ay patuloy na maging gising, manalangin ng may karunungan. 그러면 세 번째로는 우리의 관심을 하나님께 집중하는 삶을 살아야 돼요. Pangatlo, mamuhay tayo na nakafocus sa Diyos. 하나님 바라보지 않으면요, 흔들릴 수밖에 없어요. Kung di tayo nakatingin sa Diyos, matitinag tayo. 마지막 때 믿음 배반하고 이제 이 나갈 자들이 많아질 것이라고 주님 말씀하시기도 했어요. Sinabi rin ng Panginoon Hesus na sa mga huling araw, marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya. 오직 하나님만 바라보시길 바랍니다. Nawa ay sa Diyos lang tayo tumingin. 그러면 흔들리지 않는 믿음과 이제 하늘로부터 임하는 위로와 소망이 우리 안에 충만해질 거예요. So, ganyan tayo mapupuno ng pananampalataya na hindi matitinag, ng pag-aliw mula sa Diyos at ng pag-asa mula sa langit. 명심하세요. 우리는 하나님 자녀요, 주 예수 그리스도의 동력자가 되었어요. Tandaan natin tayo mga anak ng Diyos at mga kamanggagawa ng Panginoon. 이제 적당히 사는 게 아니라 주님과 항상 함께 사는 삶이 우리의 삶입니다. Di lang tayo basta nabubuhay sa buhay natin kasama natin ang Panginoon. 그래서 주님은 우리를 부르시면서 나를 따라오너라. 내가 너로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라 하셨어요. Nagtawag tayo ng Panginoon at sinasabi niya sa atin na sumunod tayo sa Kanya, gagawin niya tayong mamamalakayan ng mga tao. 이게 우리 믿는 인생의 목적이요, 방법입니다. At bilang mga mananampalataya, ito yung pamamaraang binigay ng Diyos sa atin. 그럼 우리는 주님의 선한 청지기가 되어 복음 전도하고 이제 복음 받은 사람 양육하고 이 일을 우리가 맡았어요. At ang tungkulin na binigay sa atin bilang mga mabuting katiwala ng Panginoon ay mag-ebanghelyo tayo at alagaan yung mga taong tumanggap sa Panginoon. 이런 우리가 바로 이제 주님과 함께 언약의 여정을 함께 가는 거예요. 하나님이 지구를 돌리시는 이 목적에 이제 발맞춰서요. 하나님을 돕는 동력자가 된 거예요. At para dito, tayo nga ay lumalakad sa lakbayan ng tipan kasama ang Panginoon at kamanggagawa niya tayo para sa kanyang layunin ng pagliligtas. 그러면 세부적으로 소돔 고모라 멸망 전에 하나님이 아브라함에게 알리시고 했던 것처럼요. 하나님이 전부 세부적인 내용도 알게 하시면서 함께 이제 동력을 하시는 거예요. Bago ba sa akin ng Diyos sa Sodom at Gomora, pinaalam niya una ito mas maaga kay Abraham, ganun din naman sa atin upang magamit natin ito sa pag-ebanghelyo. 앞으로도 이제 무서운 재앙들이 많이 남아있다고 지금 독수리를 통해서 알리시는 내용을 우리가 봤지요. At makita natin na pinaalam sa pamagitan nga nung agila na lumilipad yung mga nakakatakot na bagay na darating. 이 계시록을 보면서 우리가 주님 재림 오시는 날까지 이 복음 운동을 지속할 수 있는 시스템을요, 후대를 세워나갈 시스템을 우리 교회를 통해서 잘 이루어갈 수 있도록 기도하시기를 바랍니다. Sa muling pagdating ng Panginoon, manalangin nawa ang mga churches natin na patuloy maisagawa ang gawain pag-ebanghelyo at pagmisyon at ihanda yung sistema para sa pagliligtas ng susunod na henerasyon. 여러분, 각 사람을 수종하는 천사들이 있어요. At sa bawat isa sa atin, naroon yung mga anghel na tinalaga upang maglingkod. 하나님은 그 천사들에게 금대접을 나눠주셨습니다. Makita natin na andun yung pagtulong nila sa atin. 가서 내 백성이 기도하는 것을 여기에 담아오라고 지금 주신 거예요. Sabi ng Panginoon sa kanila na kanilang ilagay sa mga sisidlan na ito ang panalangin ng mga hinirang ng Diyos. 그럼 우리의 기도가 얼마나 귀하고 어떤 기도를 해야 될지 아시겠죠? Ngayon, alam na natin gaano kahalaga yung panalangin natin at ano yung dapat laman ng panalangin natin. 개인 종말이나 지구 종말이나 마지막 시간까지 자녀된 우리의 기도를 하나님은 들으십니다. Individual na hangganan man tayo nakarap o sa hangganan man ng mundo na ito, patuloy ang panalangin ng mga anak ng Diyos ay pinapakinggan ng Diyos. 여러분 각 사람 모두 귀하게 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko ang bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoon naway dakila na gamitin kayo ng Diyos. 기도하십시다. Nanalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Amin Diyos, Ama, salamat po. 지구 종말의 경고나팔 소리를 다시 한번 확실하게 들을 수 있게 하심을 감사합니다.
Salamat po may katiyakan na pinakita niyo po sa amin na pitong mga anghel ng hipa na pitong trompeta sa pagwawakas ng mundo. 개인 종말의 순서도 이와 같이 이루어진다는 사실을 알게 하심을 감사합니다. Salamat po at pinaalam niyo rin po sa amin ang pagkakasunod ng proseso ng pagharap ng isang individual sa kanyang hangganan. 어떤 일이 닥친다 할지라도 겁내거나 두려워하지 않게 하옵소서. Nawa ay huwag kami matinag o huwag kami matakot ng anumang mga pangyayaring darating. 주께서 우리와 함께 이루실 구원 사역을 위해 모든 것을 이용할 수 있는 주님의 선한 청지기가 되게 하옵소서. Nawa po ay maging mga mabuting katiwala at lingkod kami na gamitin ng lahat para sa inyong gawain. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito kami dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.